Ngunit mamahalin ko pa rin at gagamayan si David. Hindi ko sasalain ang
hindi ko gagawin ang aking pinangako sa kanya. Nangako na ako kay David ayon sa aking kabanalan at hindi ako maaaring magsinungaling. Ang bawat hari ng Israel magmumula sa kanyang hari, magpakailanman gaya ng araw, at magpapatuloy ito magpakailanman, katulad ng buwan ay tinutugin na para sa kalangitan. Pagbukas ng mananangin, panalangin tayo. Lord, maraming salamat sa umaga na naman na ito na pinagkaloob mo sa amin, O Lord. Naway bigyan niyo po kami ng kalakasan, kaligtasan sa pangangatawanan sa lahat ng aming mga gagawin, O Lord. Alam namin sa panahon ngayon ay maraming mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Ngunit ikaw ay nandiyan para kami alalayan sa lahat ng aming gagawin. Lord, pinapanalangin namin na may lahat ng may sakit ay gumaling, lahat ng may nararamdaman ay gumaling, O Lord. In Jesus' name, alam namin walang imposible sa iyong pangalan at alam namin walang imposible sa iyo, O Diyos. Lord, alam namin sa oras na ito ay kasama ka namin at hindi lang sa oras na ito ay sa pang-araw-araw namin pamumuhay, O Lord. Lord, patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan, sa lahat ng mga nagagawa namin, sa mga nakikita namin, sa mga nabibigkas namin, sa mga naririnig namin, O Lord. Naway patawarin mo kami sa lahat-lahat ng aming mga kasalanan, O Lord, at nagagawa, O Lord. Ikaw na po ang bahala sa amin sa oras na ito at sa mga susunod pang mga araw. In Jesus' name we pray. sinasalakay ng mga kalaban niya. Isang araw, sinabi ni David kay Propeta Nathan, "Tignan mo, nakatira ako sa magandang palasyo na gawa sa kahoy ng sedro. Pero ang kahoy ng Diyos ay nasa tulda lang." Sumagot si Nathan sa hari, "Gawin mo ang gusto mong gawin, dahil ang Panginoon ay sumasa iyo." Pero nang gabing iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan,
lumakad ka at sabihin mo sa lingkod kong si David na ito ang sinasabi ko. Ikaw ang magpapatayo ng templong titirahan ko. Hanggang ngayon, hindi pa ako tumitira sa templo mula nung inilabas ko ang mga Israelita sa Egypto. Nagpalipat-lipat ako ng lugar na tulda ang pinapahinaan ko. Sa paglipat-lipat ko, kasama ng lahat ng mamayan kong Israelita. Hindi ako nagreklamo sa mga pinuno nila na inuutusan ako mag-alaga sa kanila. Hindi ako nagtanong kung bakit hindi nila ako pinapatayo ng templo na gawa sa sedro. Sabihin mo kay David na ako ang Panginoon. Makapangyarihan ay nagsabing tagapagbantay ka noon ng mga tupa. Pero pinili kita para mamuno sa mga mamamayan kong Israelita. Sinamahan kita kahit saan kang magpunta. At nilibol ko ang lahat ng mga kalaban mo. Ngayon, gagawin kitang tanyag katulad ng ibang mga tanyag na tao sa mundo. Binigyan ko ng sariling lupain ang mga mamamayan kong Israelita para may sarili silang tirahan at wala nang gagambala sa kanila. Hindi na sila aapihin ng masamang tao gaya ng dati. Mula nang naglagay ako ng mga pinuno sa mga bawayan kong Israelita, magiging payapa ang paghahari mo at wala nang kalaban na sasalakay sa inyo. Ako ang Panginoon ay nagsasabi sa iyo na hindi mawawala ng paghahari galing sa angkan mo. Kapag namatay ka at inibig kasama ng mga ninuno mo, ipapalit ko sa iyo ang isa sa mga anak mo. At patatagin ko ang kaharian niya. Siya ang magpapatayo ng templo para sa karangalan ng aking pangalan. At titiyakin ko na ang kanyang angkan ang maghahari magpakailanman. Ikilalanin niya akong ama at ikilalanin ko siyang anak. Kung magkakasala siya, didisiplinahin ko siya gaya ng pagdidisiplina ng isang ama sa kanyang anak. Tulad dito. Ang pangalawang pagbasa ay matatagpuan sa Ephesians 2 verse 11 to 15. Alalahanin niyo ang kalagayan niyo noon bilang mga Hudyo. Ipinanganak kayo hindi mga Hudyo at sinasabi ng mga Hudyo na wala kayong kaugnayan sa Diyos. Dahil sa hindi kayo katulad nila ng mga tuli. Pero ang pagkakatuling ito ay sa laman lang. Alalahanin niyo rin na noon ay hindi niyo pakilala si Kristo. Hindi kayo kabilang sa mga mamamayan ng Israel at hindi sakop ng mga kasunduan ng Diyos na batay sa mga pangako niya. Namumuhay kayo sa mga pangako niya, namumuhay kayo sa mundong ito ng walang pag-asa at walang Diyos. Ngunit kayo ngayon ay nasa Kristo na. Malayo kayo noon sa Diyos, pero ngayon ay malapit na kayo sa Kanya sa pamamagitan ng dugo ni Kristo at sa pamamagitan ng kamatayan niya. Pinagkasundo niya tayo, pinag-isa niya ang mga Hudyo at ang mga hindi Hudyo sa pamamagitan ng paglipa sa pader na naghihiwalay sa atin. Ang pader na giniba niya ay ang kautosan. Kasama ang mga utos at mga tuntunin nito. Ginawa ito para pag-isahin ang mga Hudyo at hindi Hudyo. Nang sa ganoon ay magkasundo na ang dalawa. Ngayong iisang katawan na tayo sa pamamagitan ng kamatayan niya sa krus, minakasan na niya ang alitan natin at ipinalit niya tayo sa Diyos. Pumarito si Kristo at ipinahayag ang magandang balita na nagbibigay ng kapayapaan sa inyong mga Hudyo na noong unay malayo sa Diyos at maging sa aming mga Hudyo na malapit sa Diyos. Ngayon, tayong lahat ay makakalapit sa Ama sa pamamagitan ng iisang banal na Espiritu dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Kaya kayong mga hindi Hudyo at hindi na mga dayuhan at taga-ibang bansa, kundi kaisa na ng mga pinagbanal at kabilang sa pamilya ng Diyos. Tayong mga mananampalataya ay katulad ng musali na ang haligi ay ang mga apostol at mga propeta na ang pundasyon ay si Kristo Jesus. Sa pamamagitan ni Kristo, ang lahat ng bahagi ng musali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang banal na templo ng Panginoon. At dahil kayo ay nakay Kristo, bahagi na rin kayo ng gusali ni tinatayo kung saan nananahan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Bumalik ang mga apostol na inutusan ni Jesus na mangaral at ikinuwento nila sa kanya ang lahat ng ginawa at ipinangaral nila.
Dahil sa dami ng mga tao dumarating at umaalis, wala na silang panahon kahit kumain man lang. Kaya sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, iwan muna natin ang mga tao ito. Pumunta tayo sa ilang para makapagpahinga. Kaya sumakay sila sa isang bangka at pumunta sa isang ilang. Pero marami ang nakakita at nakakilala sa kanila noong umalis sila. Kaya mabilis namang naglakad ang mga tao mula sa iba't ibang bayan papunta sa lugar na pupuntahan nina Jesus. At nauna pa silang dumating doon. Kaya nang bumaba si Jesus sa bangka, nakita niya ang napakaraming tao. Naawa siya sa kanila dahil para silang mga tupa na walang pastor. Kaya tinuruan niya sila ng maraming bagay. Nang makatawid na sila sa lawa, dumating sila sa Genesaret at doon nila idinahong ang bangka. Pagbaba nila, nakilala agad si Jesus ng mga tao roon. Kaya nagmamadaling pumunta ang mga tao sa mga karating lugar. Inilagay sa mga higaan ng mga may sakit at dinala kay Jesus saan man nila mabalitaan naroon siya. Kahit saan siya pumunta, sa nayon, sa bayan o sa kabukiran, dinadala ng mga tao ang mga may sakit sa kanila sa mga lugar na pinagtitipunan ng mga tao. Nagmamakaawa sila kay Jesus na kung maaari ay pahibugin niya ang mga may sakit kahit man lang sa laylayan ng kanyang damit, at ang lahat ng nakahipo ay gumaling. Ang salita po ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay umupo. Isang magandang araw po sa bawat isa, mga kapatid. Good morning po! At sa araw po na ito ay pag-uusapan natin ang awa ng Panginoong Jesucristo. Naniniwala po ba kayo na mahaba at maawain ng ating Panginoong Diyos? Amen! Kayo ba ay nakaramdam at naka-experience na ng kanyang awa? Amen! Wala pong pinipiling lugar, wala pong pinipiling tao, wala pong pinipiling estado ng buhay ang awa ng ating Panginoong Jesucristo. Ito po ay pantay-pantay na ibinubuhos sa bawat isa. Alam ko po, ang bawat sa atin excited malaman o di kaya naman matutunan kung sa paano ba nagtatrabaho o paano gumagalaw ang awa ng Diyos sa inyong buhay. Amen po? Amen! Kaya ang titignan natin dito, yung mga tao. Kung sa papaanong dumating ang Panginoong Hesus na sila ay kaawahan. Kasi kung titignan natin, yung mga disipulo mo, kasama siya, katatapos mag-ministry, katatapos mangaral, katatapos pumunta sa iba't ibang lugar para magpagaling, katatapos nilang kapatid na gumawa ng mga inuutos ng Panginoon. At wala pa silang kain, wala pa silang pahinga. Ganon din ang ating Panginoong Jesucristo. At tama lamang na sila ay magpapahinga. Tama lamang na sila ay kakain din sana. Pero ano ang nakita ng ating Panginoong Jesucristo? Kahit na sila ay nanghihina na, kahit sila ay gutom na, nung nakita niya yung napakaraming tao na gusto siyang lapitan, na gustong magpahipo sa kanya, magpagaling, o kaya naman ay matuto ng pangangaral, doon naawa ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang unang tatandaan natin, ang awa ko hindi automatic. Ibig sabihin, kung may ginagawa kang isang bagay, hindi automatic na nasa sayo ang awa ng Panginoong Diyos. Kasi hindi po naawa ang Panginoong Diyos doon sa lahat ng tao. Doon lamang po sa mga taong number one, merong eagerness.
Ano sa Tagalog ang eagerness? Sabik, Sabihan. may pagkasabik ka na makita o makasama yung isang tao. Yung puso mo, punong-puno ng excitement, ng desire para makalapit sa tao yun. Dito sa ating istorya, yung mga tao nito, sabik na sabik. They have this eager feeling, excited sila na makalapit sila sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa hawa ng ating Panginoon, mga kapatid, napakahalaga na ang puso ng tao dapat merong eagerness, merong kasabikan. Kasi kung wala ka namang eagerness, wala kang kagala-gala sa buhay, abay wala ka na rin ng plano na sumunod at tignan ang ating Panginoong Hesus. Wala na rin lang yung gana sa puso mo na i-worship, na sambahin, o di kaya naman ay gumawa ng mga bagay na kanyang iniutos. Tama po? Dapat punong-puno tayo palagi ng eagerness na siya ay ating hanapin. Let us always seek God, seek Jesus Christ, seek the Holy Spirit with full of eagerness in our hearts. Yun po yung una nakita sa mga tao ito. Pangalawa po, yung eagerness nila may kasamang patience, pasensya. Kadalasan sa mga tao, hindi kasi makahintay. Sa Ilocano, hindi makauray. Taga-Ilocano. Gusto nila dali-dali, gusto nila agad-agad. Pag may gusto silang hilingin sa Panginoong Diyos, gusto nila agad-agad nandyan. Sabihin na natin eager sila. Pero pag ang isang tao o tayo walang patience, yung eagerness po natin, yung excitement natin, mabilis pong mawala yan. Baka mga oras na taon. O di kaya naman ay araw lang. Kung papansinin ka, magandang example nitong Children Home. Pansinin po natin, nung kaka-umpisa pa lang natin, napakarami po natin nagtutulungan. Tama po? Eagerness meron kang excitement na matapos agad yung Children Hall para magamit ng mga bata. Napakaganda nga naman kasing proyekto ng ating church yon. Pero, hindi lahat merong pasensya. Nung nakita nila, napakahirap pala. Ang hirap ka naman kasi pagka wala kang kaalam-alam, kailangan mo pang pag-aralan, magkakamali ka pa, tapos ang paggawa, rain or shine pa, ang init-init, iitim ka. Nung nakita mo yung mga paghihirap na yun, at dahil wala ka na rin patience, yung eagerness mo, unti-unti na rin nawala. Wala na. Kaya kakaunti na naman po ang tumutulong sa Children Home. Pero kailangan natin tapusin ang Children Home. Ngayon, sa patience, napakahalaga niyan mga kapatid. When we say patience, we are actively waiting. Actively waiting. Hindi yung naghihintay ng wala kang ginagawa. Iba yung sinasabi natin, actively waiting. Pag actively waiting, naghihintay ka, pero may ginagawa ka para doon sa hinihintay mo. Meron kang ginagawa para doon sa isang bagay na inaasahan mo. Hindi ba't gano'n ang meaning na pananampalataya? Inaasahan mo yung isang bagay. Kaya gano'n din ang patience. Kaya napakahalaga ng patience sa pananampalataya ng isang tao. Okay po mga kapatid? Pag may isang bagay tayong nais, let us actively wait for it. May gagawin tayo habang hinihintay yung gusto natin mangyari na ibibigay ng ating Panginoong Diyos. Pangatlo, kulang po yung dalawa mga kapatid kung walang contentment. Contentment. Pansinin natin yung doon sa ikahuling versikulo ng ating binasa. Mahaplusan lang yung suot o yung damit ni Jesucristo, sapat na. Kanayon ninyo yun. Hindi na po kailangan nila na
dasalan pa ni Jesus, o hawakan pa, o kung ano pa man. Sila na po mismo, mahaplusan lang nila yung kasuotan ng ating Panginoong Jesucristo, sapat na po yun na gumaling o makareceive ng blessing. Ang buhay po natin mga kapatid, ang buhay ng tao, lagi yan mayroong gusto. Tama po. Hindi yan mauubusan ng gusto. Halimbawa, nakuha mo na yung gusto mo, maya-maya may gusto ka na naman. Pataas ng pataas yan, pa-improve ng pa-improve ang kagustuhan ng isang tao. Kaya napansinin niyo ang teknolohiya, ang pag-grow ng humanity when it comes to technology. Talagang noon, yung aeroplano, pangarap lang yan. Ano po? Never na naisip noon ng mga tao, ng mga ninuno natin na makakalipad ang tao. Ngayon, hanggang outer space, kaya-kaya na. Dahil yun sa kagustuhan ng tao, umangat pa o iangat pa ang estado o buhay o mga bagay na nais nila. Pero mga kapatid, pag sinabi natin contentment, ito yung okay ka sa kung anong meron ka. Amin po. Masaya ka sa kung anong meron ka. Hindi ka nakafocus o nakatuon sa mga bagay na wala ka. Ay, ito ay isang klaseng karakter na napakaganda mga kapatid. Ito yung isang klase ng karakter na talagang masasabi natin hanggang buhay dapat meron ka. Yung marunong kang makontento. Alam po ninyo kung bakit mga kapatid. Pag ang Panginoon may ibibigay sa iyo, ibig sabihin hindi pa kagad-agad. Siyempre, kailangan mo maging pasensyoso para makuha mo o magawa mo yung sinasabi natin actively waiting. Kailangan marunong ka munang makontento sa mga naunang blessing na ibinigay ng Panginoon sa iyo. Amen po. Kasi kung hindi ka makontento, yung pasensya mo, unti-unti rin yan mawawala. Napakarami taong ganyan. Nag-church naman ako. Active naman ako sa ministry. Bakit gano'n? Nung nag-exam ako sa board exam, bagsak. Nawawalan ng patience. Meron silang ginawa. They actively waited. At dahil nawala yun, nawalan na rin yung eagerness. Hindi sila nakontento doon sa failure. Mga kapatid, when we say fail, F-A-I-L, ang meaning niyan, first attempt in learning. First attempt in learning. Unang subok mo sa pagkatuto. Ang Panginoon Diyos kasi, pag nagturo, taliwas. Sa eskwela, mga kapatid, tinuturuan tayo huwag magkamali. Dapat laging perfect. Dapat laging perfect grades, laging good grades. Pag ikaw may bagsak, ang baba ng tingin sa'yo. Pag ikaw may bagsak, parang outcast ka na sa society. Ganun ang tingin, hindi lang ng teachers mo, maging yung mga kapwa mo, estudyante. Kaya pag mayroon kang estudyante, puro bagsak, abay, parang hindi na siya pinakikialaman ng society, ng eskwelahan. Pero ang ating Panginoong Diyos, hindi po ganun magturo. Mag-fail ka muna, tsaka ka matuto. Sa Panginoon, failure first, then learning. Ano po? Yun ang malaking pagkakaiba. So when we say contentment, whatever you receive, as you actively wait with eagerness for something, ano po? Bumagsak ka man, mag-fail ka man, mag-succeed ka man, may makuha ka man o wala, you have to be contented with what you have. Ano po? Yan po ang napakalaga. Ngayon mga kapatid, pag yung mga yan, nakuha natin o isina sa buhay natin, then we are sure God's mercy will be upon us. Siyempre, ang makikita ng Panginoon ay grabe yung pagtitiis ng tao ito. Grabe yung sakripisyo niya. Grabe yung pagmamahal niya sa pamilya niya. Hindi ba maawa yung Panginoon Diyos? Hindi po ba ito ang damdamin ng ating Panginoon Diyos? Pag nakita niya na deserving ka, kasi despite sa lahat ng hirap mo sa buhay ay hindi ka tumitigil, maaawa siya sa iyo. Yun ang mercy ng Panginoon Diyos. At magugulat ka na lang sa buhay mo, dire-diretso ang blessing, ang miracles na natatanggap mo. Amen po. Amen.
Ngayon ay linggo ng pagkilala o yung recognition Sunday sa mga nag-graduate. Kaya nais ko rin pong i-relate yung tatlong bagay na iyon. Sa pag-aaral, mga kapatid, napakahalaga na mayroon kang eagerness, mayroon kang patience, at mayroon kang contentment. Kasi kung wala, bawawalan ka ng gana sa pag-aaral. At ang alam natin, ang studying ay pa lang yan, mga unang-unang parte pa lang yan ng buhay ko dito sa mundo. Hindi pa yan yung kabuuan ng buhay ko. Kaya kung tinitignan mo na ang pag-aaral mo ay grabe na sa hirap, ay hintayin mo kapatid pag nag-graduate ka, doon mo mas malalaman ang hirap ng buhay. Alam ko ninyo kung bakit. Sa estudyante, dalawa lang naman ang iniisip mo, allowance mo, tsaka grades mo. Tama po. Pag ikaw natapos sa iyong pag-aaral, napakarami mo nang isipin, kakainin mo, isusuot mo, titirahan mo, itutulong mo sa pamilya mo, yung mga gusto mo, napakarami na sakot sa akin iyon. Kaya ngayon po, congratulate ko yung mga kasama po natin na nag-graduate, whatever level is done, congratulations, to God be the glory, at lagi natin iisipin, tuloy-tuloy sa laban. Whether you fail, whether you succeed, hayaan po natin ang Panginoong Diyos na gumalaw sa buhay natin. Let us always put our trust in Him. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang kabutihan ng Diyos ay umusbong sa paligid natin sa panahon ito ng pag-usbong at muling paglikha. Ang ating mga regalo sa Diyos ay isang palatandaan ng ating pasasalamat sa lahat ng natanggap natin kay Kristo at sa mga nilikha. Ang mga kaloob na ito ay makakatulong din sa kabutihan ng Diyos na bumubuo sa pamamagitan ng ministeryo na ginagawa natin sa pangalan ni Jesus. Amen. Pag-aalay ng kaloob. Diyos na kabutihan ng katawan, pagkakitin mo ang aming mga regalo at sa
mo lang yung pagkita talaga. Tayo po ay manalangin. Panginoong banal sa lahat, ang nagkakaisang Diyos, ang siyang nagligtas sa amin, patuloy na naglilinis sa amin. Pinupurin at sinasamba at itinataas namin ang kabanalan ng iyong ngalan sa pangalan ni Jesucristo. Panginoon, muli po kami natuto sa inyong salita na pinadala sa amin kayo. Natunay nga po, kailangan sa puso namin ay mayroong kaming eagerness, excited kami na hanapin kayo, na isik ang inyong presensya. At sa pagsisik namin ay mayroon kaming patience that we are actively waiting on you, O God. At syempre, Panginoon, kami ay dapat makontento sa bawat blessings, sa bawat mayroon kami ngayon. Whether in the eyes of others we fail, we succeed. Panginoon, napakahirap ng mga karakter na ito. Napakahirap isabuhay ng tatlong pag-uugali ng mga ito. Kaya kami patuloy na lumalapit sa iyo, Diyos. Tulungan po ninyo kami. Mas lalo niyo pa po kami turuan. Mas lalo niyo pa po kami gabayan. Nang sa gayon, ang tatlong attributes na ito, tatlong karakter na ito, ay may isang buhay namin sa inaraw-araw ng aming mga buhay. Nang sa gayon, O Diyos, mas lumalim pa aming pananampalataya at mas lalo pa namin maunawaan ang awa ninyo sa bawat isa. Panginoon, salamat po sa mga newly graduates. Salamat po sa mga tao ito. Mas lalo na pa po silang gamitin bilang daluyan ng pagpapala, bilang daluyan ng inyong presensya, at gamitin niyo pa po sila sa pagpapalawak ng inyong ministeryo dito sa komunidad ito, at ganoon din po sa labas ng komunidad hanggang maabot po ang 4 na sulok ng mundo ito. Inaalay namin ng Diyos at inilalapit namin ang mga buhay ng mga estudyante nito. At ganoon din ang mga estudyante na patuloy na despite sa kanilang paghihirap ay hindi sumusuko sa kanilang pag-aaral. Lord, bless them, help them always. Kasama na rin po ang lahat ng mga kaluluwa na inyong ginawa sa umaga ito. Tanggapin natin, mga kapatid, ang pagpapala, ang grasya, ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay lumabas para sa mundo ito. Ipangaral natin at isabuhay natin ang salita ng Panginoong Diyos. Let us be living witnesses. Nang sa gayon, makita ng ibang tao kung paano gumagalaw ang Panginoong Diyos sa buhay natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen. Amen.